barangay ginawa, wili iwaywaya, ikablami ginalamis nagsama, na kayo magpakit ang naka-jacket, at naka-miniskirt, na kayo alalakay ang naka-Amerikana, may mawang kwarta na. Pagbaroan ang pangbanglong, kinsan nagdigos di mga Domingo, pagbalasa nga naka-make-up, kimsaan na nag-toothbrush. Nagiging balo, asaan nagwapo, kaya nagiging ba ang medyo napintas. Ubing at bukat, kaya nag-sore eyes. Na kay amin, narasenyo, umasided kayo, ilokasyo, nagiging mata, kaya lapayag yun. Kaya denggan nyo, istorya, nagiging bida kayo, na isuda. From the right corner, at na may isang asawa, kinanak na. At alkansya na, napuno, di barya. Naggradual di Bachelor of Science in Organico, Panagtalon. Isu nila kay Anjay, Managami. From the left corner, at na kay Saudi Arabia, Imelda ang asawa na. At natarakin na akusa, kentestiso baka. At ang bangkataon na, imawan deposito na. At ang bungalo na, inaputek, di kuryente na. Niligpas si kurso vocational, hindi pa nagbaltama. Isu nila kay Marcos, Paspasuro. Nila kay Marcos, kasla aso-aso, apaspasuro. Noon niya, ibaga di amo na, isut aramiden na. Sana masusaren, tinataruy ng utik na. Anyaman na singiren, ni Principal Kumantay, ipagadalan, agbayad na dagos ni Marcos Paspasuro. Tawagan na ni Castillana, kasat na nga Daigay Africa. Hello, Garci. I am sorry. Agpawid ka di kwarta, teka na ka magkakontribusyon na di eskwela. Agpatakdan ka gano, di punerarya. Kapsat Marcos, saan ka padanagan? May balikbayan kapsat mo, ited ko amin na kayat mo. Paugitan kapay, ikatan mo, ilumon mo. Sakay anjing ket managamiris, saan nabayad ket bayad, illegal collection of fees. Amo na kami kay paring tiinteg tineteg. Ket pagpapnanan, nagiging mga itaulo di pagadalan. Uray maestra ket singir ang pipilit, sana pulos armukma nila kay ansit. Irubir na, di karpegan na. Natawid na, di tured na, kada di Andres Bonifacio, na apong na itikuko. Nila kay Marcos, ket mahilig na pabongga. Nagpasken, adwa baboy ni Marcel na. Awisan na, nagigit ka ng ako at bisita. Awisan na, nagigit konsehales, ken kapitanes. Awisan na, nagigit balikbayan, nagpapakutang. Awisan na, nagigit kaskwelaan na, di galyera. Awisan na amin, ang manager, di punerarya. Maring malibrento, di balsamar, kinukumpul na. Nilakay ansin, na simple, di panagpasken na. At sagana, di adua batso, apapaya. Ket awisan na amin, ang kalugaran na. Nilakay ansin, na singet, di panakilangin na. Arapukin na amin na bisita, adumaray, di pasken na. Nang runa naging pagbakit, anak kami ni skirt. No tuma, at ket-ket naging pagbakit. Naku, nila kay Alvin, ket mahilig met na kiss itilips. Nila kay Marcos, ket magustuhan na kay Laco di Botos na. Ilako na pa di Botos, day ginatay ni Apong na. Tay naglakuan di Botos na, ikatan na di Mapaita na parya. Apulutan da kini Bonggong, akong pare na. Aginom da, gikat mabartek da. No mabartek da, atigin natawa da. Kawan gapgapuna. Dilagayan sin, san na may lako di Botos na. No dagatan di Botos sa mapansadyay balayda. Pagsawsapan na, aslat tayo mangyap apa bakla. Para kin nila kaya sin, saan napulos nila ko dignidad na. Uray pig anwang isukat da. Nila kay Marcos, ket miyembro di Grupos
for Progress. Nagagit at kontribusyon no damitin ti organisasyon. MP man sa namet mayaramanan important na arat ken leksyon na pugudan ng opisyalis ti organisasyon. Ano sa nalatkan ti pansit abigay na kakadwana sa ginipada na gawan saad na. Nubay kasta, maguspan na ti kumuyog ti grupo na amapan at solicit ken congressman paring ti proyekto ti organisasyon da. Nimetla kayan si ibigkat atas membro ti Farmers Association ang nagbali na rubber stamp ti korupsyon. Firma ditoy, firma sa jay, taglod na maala pundo, urayawan ti proyekto. Saan na kaya sila kayan si Maloklobo, ang may karyan iti pundo, tunggalag kari naging politiko. Nilakay Marcos, nadamak na nagkaspautang ti pundo, di pa nagmula ti tabako. Isuti mula na pan na tipila, tatno maala na ti kwarta pautang da. Ngayon saan nagmulmula nila kay Marcos na puta sa loob. Ipagarismon na may mula, ketay kamangit na kingago tiramutnaan. Nilakay ang si saan nagmula ti tabako. Naputa ang muna, dahil ito'y ti mangibos na naginikayo. Magustuhan na kiti mula ti mani, patani, tugi, ken kamote. Tunggang labi, mga nilakayan ti mani. Kadwana, yasawa na, ang mahilig met ang mga itugi. Gabuy ni kali ni Marcos na paspasuro, sana napuutan, anatin na ti palangko. Kapoy kinaparamag abiyag na, ni Melda ang asawa na, ila ko na, ti dayaw na. Ni Melda nakitipon, iti balo nga arabo, makitek-tek-get, iti pagtaratnan, iti karnero. Tay kapsat na jay Africa, kinidnap na iti pirata. Nila kay Marcos, timanglaw, simrek ang maramekap, pinatay. Tay bilag kinakuray na amo na, kasta unay paggaak na, napimanglaw nila kay Marcos at asurot na. Nilakayan si nagtalinahed ang managabiris, amirisin na pati nagigiyatin na ngarbis. Niyasawa na bakit kundis, nagbalimer ang managabiris, saan na kaya tilibre ang piltrip, kay sponsoran nila kay Luis. Saan na kaya imapanagpasya, ayan isonggo, ken buwaya. Saan na kaya street dancing ng fiesta? Di kayat na ket mangan ditugi, akatwa na ti ansit ang mga met ti mani. Dansit kenon dis naragsakda nga gasawa. Atwada ti anak da, ti kalabaw ti ginawa. Nilakay Marcos sa paspasuro, na ikat iti trabaho na iti punerarya. Gaputay na tayo lakay ang inikapan na nagbalimenten ang arupupa ni Mami Dionisia.